Ito, Master Siumay din ito. Sa Bagong Ilog, Pasig. Installment lang, installment. Installment. Lalagyan din namin ng lubid ito. Para sa burnish. Friday pa ito ikakabit. Mga kabay. Yan. Kababayan ko. Wag, dito lang sa gilid. Sa giliran niya unahin natin eh. Alambrihan natin yung gilid. Hindi ibubuka. Inuunat-unat namin mga kababayan. Yan, Master Siumay dito siya. Ngayon. Ha? Kalitan. Hilay pa daw. Okay. Yan. Okay, susukatan muna namin para alam namin ang size. Okay, 50. Ha? 50.8. 8 lang yung space niya. Malayo na to kay Jerry Crabal ah. 30.2. Ano yan si Dong? Ah, natatawa ko siya kanina eh. Sige nga tawag yung amo ninyo ha. Launa pa ba? Butikpisan dapat. Okay kung kayong amo, pwede kayong Oo. mag-schedule kung anong oras na. Okay mga kabayan, ito. Nasukatan na namin ito. Sa kabilang gilid naman yung horizontal. Pa-vertical itong aming sinukat. Hi guys, good morning. Morning sa lahat. Magkakabit kami ng tarpaulin. Master Siumay din siya. Sa Bagong Ilog, Pasig City. Ayan siya, ayan siya. Tagan na namin. So guys, alin mamaya tingnan natin sa site. So, pupunta kami sa site ngayon mamaya. May nintay lang kaming kasamahan. Ayan. Yan, isang kasama ko yan. Yan, mandirigma. Yan pa yung mga kasama ko yan. Isa yan, yun. Yung malaking mama, yung isa. Meron kaming import dito. Yan. So guys, ayun lang. Abangan natin mamaya dun sa site sa Bagong Ilog, Pasig City. So dito pa kami sa Sunrise Area 4 4th Street, Parañaque City. Dito sa aming planta, yan. Planta namin yan. Yan. Planta namin. Yung may numero pa. May numero pa siya. Number 47. Yan. Okay, abangan na lang natin mamaya. Papunta kami sa site. Okay, papunta na kami mga kababayan sa site. Ito yung gwapo kong kasamahan, brother namin. Papunta na kami sa site. Okay. Doon sa Bagong Ilog, Pasig City. Okay, dito na kami. Sukat tawid. Papasok na kami ng toll gate. Papuntang Bagong Ilog, Pasig. Good morning guys. Lalong-lalo na sa mga OFW. Lahat po ng mga OFW, good morning. Sana nasa maayos na kayo kalagayan. Kung saan man kayo sa sulok ng ating mundo. Sana ingat po kayo lagi sa inyong mga kanya-kanyang trabaho. Hindi pa ba pabalik? Expressway, galing na kami na Sukat, Torgi. Okay mga kababayan, dito na kami sa area
ng Bagong Ilog, Pasig. Yan, dyan namin kakabit yung tarpaulin na Master Siumay. Ayan mga kababayan, dito sa bullseye na ito, dito namin kakabit yung Master Siumay tarpaulin. Yan, waiting pa kami kasi wala pa yung may-ari nito. Sarado pa, mamaya pa 8 magbubukas ito. Ano kasi ito, hardware. Kawawa naman si Mano, lalakad. Yan ang aking mga kasama dito sa loob. Service sakyan. Yan, si Ramonito, autentiko. Yan, si Daman-Daman, Jonathan Daman-Daman. Good morning sa lahat. Yan, yung billboard namin yan. Yan siya. Lapad ng billboard namin na yan. 50 by 30 feet. 50 feet and 30 feet. Diyan namin kakabit yung Master Siumay. Dito sa area na Bagong Ilog, Pasig City. Yan siya. Yan yung aming billboard yan. Okay guys, mamaya akit kami din mamaya. Abangan na lang natin kung paano namin ito ikakabit yung aming dala na tarpaulin. Okay, tara. Okay, ang aming papel. Tara. Okay na mga kababayan. Okay mga kababayan, yun na. Okay. Ayan, nahato na lang sa gitna. Medyo Hop! Hati na. Akit na kami sa taas mga kababayan. Dun sa rooftop, dun sa billboard mga kababayan. Okay, mga kaibigan, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Dito na kami sa rooftop, dito sa billboard namin pagkakapitan. Yan. Pupulot namin itong dating tarpaulin, yung luma. Yan, ito mga kababayan yan. Ito siya, pupulot namin to yung luma. Yan. Kasi papalitan namin siya ng bago. Master Siumay din ito mga kababayan. Tapos, ang ipapalit din namin, bago siya na Master Siumay. Yan. Tatali natin siya. Dami siyang alambre. Okay. Kasi bababa ito mga kababayan. Okay.
Katali na siya. Yung tao sa baba si Manolito Bulayo. Tali naman siya sa lubid, yan ang lubid para ibaba. Ito naman siya mga kababayan. Yan. Background ito na Master Siumay na ano ikakabit. Background to siya dito para sa kabila. Support lang din ito sa hangin. Yan lang mga lambre nito. Mga lambre, kalawang yung mga lambre niya. Katali din natin yung background. Yan lang yung mga lambre niya. Alam mo, sobrang kalawang na. Yan. Yan na siya, binababa na yung luma na Master Siumay. Binababa na sa ano, para mapapalitan na siya ng bago mga kababayan. Okay. Ano siya? Uy. Sa truck mo nakapatong. Okay, okay. Eh mga kababayan, naakyat na namin yung bagong tarpaulin. Yan. Yan siya sa baba. Okay, mga kababayan. Yun na mga kababayan. Lapit na. Yung susunatan sa kalo. Yan ang mga kababayan, tinali na. Hilahin na namin pataas. Kapatong kami dito sa catwalk. Yan, catwalk. Catwalk. Idong. Babay, sama-sama, bay! Nakatali pala yung lubid. Okay. So yung dalawa, si Jonathan, si Master. Yun ang sasampan sa taas. Okay. Ano dong, kaya natin ito? Yan natin, hindi. Yan, nasampa na. Pero pahirapan. Ano daw? Pahirapan. Ito mga guys, medyo... Ayan. Ayan, nasampa na mga kababayan. Ayan na mga kababayan, binaba na namin. Ayan. Ayan siya. Dikit eh.
medyo dikit lang siya, mga kaibigan, mga yan sa kabila, yan may ano yung lubid. Malagyan ng lubid eh. Okay na rito, medyo sakto lang, malaki na nga oh. Pinahirapan yung puso ni Dudong. Masyadong yun kasi ng gabi, kaya kabado. Ang puso ni Dudong pinahirapan. Dito itong na eh, pinagtrabahan pa. Ay, nako! Tali na namin ito mga kababayan yun, para ma-fix na siya. Okay. Okay, ayos din natin ang mga spotlight para maganda ang liwanag sa ilaw natin. Okay. Ayan. Diba? Ganun yun yung spotlight. Okay. Okay mga kababayan, dito na kami sa gilid. Tatali namin ito. Okay na yan. Yun yan o, sa taas. Parang sa kaya. Taas yan. Ayan, yan. Ayos na yan, di tayo iba. Okay, tali na tayo mga kababayan. Hatak. Okay. May bagyo pa naman. Punta pa naman eh. Okay, tinutukoy namin yung luma na Master Siumay. Yung pinagpalitan ito na Master Siumay. Kalay ni Cynthia to bay. Kunin natin yung authorization. Salamat sir. Okay. Nah. Ayan na mga kababayan, yung aming nakabit Master Siumay siya. Yan. Okay, yan o, yun siya. Yan ang kinabit namin yan. Bago na Master Siumay dito sa Bagong Ilog, Pasig City. Ayan. At nilapit lang natin siya. Zoom para medyo makita. Yan siya mga kababayan, na Master Siumay. Okay, maraming salamat po sa lahat-lahat mga OFW, sa lahat-lahat po. Mag-ingat po kayo lagi. Hindi ko na po ito pahabain ng aking vlog. Maraming salamat. God bless. Bye-bye. Bye-bye po.